So now, we're going to buy the final boat na wala pa tayo dito. Okay. So, para makompleto na natin lahat. So, itong shield police na lang. Okay na lahat. Yeah. Shield police na lang. And meron naman tayong 11K. So, bilhin natin to and then let's try. Ano bang klaseng bangka ito? Okay, collect all the vehicles. May dagdag akong medals ba yan? Medal. So, tingnan natin sino yung character. Try natin. So, police siya. Try natin tong the light guy. Okay. Yeah. Wow. Yeah, guys. Oh, it's not good. Metallic. What's the meaning of this? Anong ibig sabihin at naging metallic? Kaya natin magpabaril. Nagdagdagan siya ng isang buhay. Hindi siya pinaglan. Ano ba? Hindi siya pinaglan. Ano ba? Shotgun! Ayan yun. Nabawasan siya. Pero namin tapusin ng stage na ito. Ano natin ang nangyayari. Heavy machine gun. Ganda pa ng sira. Wala nga. Yun lang. Dagdagan na siya ng isang buhay. Okay.